So, hello sa inyo mga ka-DIY, welcome back sa ating Muntin Channel So, meron naman tayong panibagong ituturo sa inyo Yan, so, dinala ng customer dito sa bahay, isang washing machine, single tab, ah, so Yung nakaraan, ito na yung mga ka-DIY, Bale yun, yung nakaraan Nung kinonvert natin, tapos na, tapos meron pa yung isa doon, puji din yun. yun, yun yung isang yun, hindi pa natin naayos, no? Pero nakaraan yung kinonvert, tapos na, yun na, tapos na yun, kukunin na yung tapos ito sabi ng customer, hindi daw gumagana. Yan, so kahit ugong, doon sa motor sa ilalim, kahit ugong wala. So ang gumagana lang daw yung timer, lumalagatik lang, pero hindi siya gumagana. Yan, so ngayon mga kadiyaw, ituturo ko sa inyo kung paano solusyonan yung mga ganito. Ayan, simula natin. So saksak muna natin yung kanyang plug, tapos dadaan natin ang tester mamaya kung ano ba yung nagiging problema nito hanggang doon sa ilalim. Okay, so saksak muna natin. balik ito yung kanyang easy cord o kanyang plug. Yan, ito na yung silalim. Saksak natin, tapos bigyan natin ng power. Okay, may power tayo. Yan. Okay, on natin yung timer. Yan, so kung napapansin, tumutunog naman o lumalagatik naman yung kanyang timer, tapos bumabalik yan. Okay, ibig sabihin, buo yan ng timer. Tapos, hindi gumagana. Yan. Kung buksan natin to, yan oh hindi ko magana yan samantala nakasaksak tayo yan okay sarado natin ter okay off muna natin so off muna natin pati yung saksakan at testing natin sa ating tester okay daanan muna natin ang tester bale select natin sa extend or yan naka extend ako or nasa times 1 pwede okay so search lang natin yung ating test prod tapos ilagay natin sa 0 okay Then, itusok natin dito. I-manual muna natin sa test prod natin kung ano ba yung nagiging problema nito. Okay. Yan, nilagay na natin yung ating test prod. Tapos, tingnan natin dito. O natin. Yan. Pag ino natin yon, pag walang palo dito, ibig sabihin lang mga ka-DIY sa motor ang tama nyan. Silalim. Okay. Samantalang naka-manual tayo dito. Okay. Kahit isaksak natin yan, bitawan natin to. Okay kahit saksak natin dito sa gilid ng tester walang walang reaksyon okay so proceed na tayo dun sa ilalim check na natin yung motor kapag ganito hindi gumagana okay On, off na natin yung timer tapos proceed tayo dun sa ilalim sa likod nya okay malamang magpapalit tayo ng motor kung sakaling sunog okay diretsyo tayo sa ilalim so bago ang lahat mga kadewa saglit ang shoutout lang muna sa inyong lahat Yan. so maraming maraming salamat sa 100k subscriber natin at maraming maraming salamat sa suporta sa mga technician diyan. Suportahan natin yung mga tech vlogger diyan. Uh, Suportahan natin mga ka DIY. Okay, simulan na natin sa likod. So ayan ang mga ka DIY, ito na yung likuran ng ating washing machine. Ayan. Okay? So tanggalin niyo na lang yung takip dito sa likuran. Meron namang screw dito. Tanggalin niyo na lang para makita mak niyo yung wirings. Tapos tanggalin niyo sa balot yung wirings siya ganito para lumabas lahat para ma-check natin sa tester or ma-check nyo. Okay? So ayan na. So ipo ko lang muna ng ganito. Tapos tuturo natin step by step. Okay. Kumuha natin tester. At ganun pa rin yung settings natin kanina. nas select pa rin tayo sa extend. Tapos dapat naka tayo para accurate yung reading mamaya kapag tinira natin sa motor. Okay. So yun. Proceed tayo dun sa kanyang mga motor. Kadiway, simulan natin sa pag-test. Bale ito yung kanyang easy cord o yung kanyang saksakan. Okay. Sundan natin yan mga ka-DIY ito. Ito yan yung dalawang puti. Ito. Yan, nakasplit. Ito. Okay, ito yung ating line 1 at line 2 or AC cord. Okay, line 1, line 2, line 2, line 1. Or tawag rin dito ay dalawang common. Okay, so sa pag-check ng motor mga ka-DIY, itong wirings na ito, ito yung pumasok doon sa itaas, papunta sa ating timer dito. Ito yon, yung wirings na yan, ito. Pabayaan mo yan mga ka-DIY, unahin mo yung wiring na galing sa motor. Ito yun. yon. Ito sa ilalim. Ito. Okay, yan o. Papasok yan doon. Doon yun galing sa ating motor. Ito yon. Yung tatlong wire na galing sa motor. Ito yan na yun, Yung tatlong wire. Yung yellow, green at saka red. Ito yon. Okay. Tapos hanapin mo dyan yung isang wiring na pumunta rito sa cord. Na nanggaling doon sa ating motor na ito. Okay. San ba dito sa tatlong ito yung pumasok dito sa ating wiring sa AC Ito yon, yung yellow, Yan o. Oh. Yan. Tat, bali tatlong wire ito. Ang tawag sa tatlong wire na ito mga kadewa, ito yung common, forward at saka reverse. Yung common, yun ang hahanapin natin. Okay? Common, forward, reverse. Okay? Tatlong wiring na lumabas sa ating motor. Yun ang tawag sa wiring na ito. Okay, sa pag-tester mga ka DIY, harapin muna natin yung isang wiring na dito pumunta sa ating cord. So ito na yung kulay yellow na yun, ito. Yung yellow na 'yan, 'yan, pumuntahin dito sa ating AC cord. Tanggalin muna natin 'to. Ito 'yon. Okay? Ito. 'Yan, pumuntahin dito, 'yan. Ito yung kulay dilaw. Nag-iisang wire lang palagi yan mga ka DIY na yan dito sa ating cord itong kasama niyang blow, pabayaan mo na yan. Okay? Basta focus ka muna dun sa common na hinahanap mo. Ito na yan, kulang yelo. Okay? Tandaan mo yan, yelo common. Itong dalawa, forward at reverse na itong natira na ito. Okay? Basta, basta washing machine na single tab, ganito lang yung setup niyan. May dalawang or twin tab man, dalawa rin yung kasama niyan, forward at reverse. Okay? So ito na yon yung dalawa. Pumunta yan sa kapasitor. Ito. Yan o. Oh, itong kapasitor natin no oh. Starting kapasitor. Dito yan papunta. Okay? So, itong dalawang ito, ito yung iti-test natin. Magmula sa common, sa hilo, papunta dito. Itong dalawa, iti-test natin sa pamamagitan ng common. Sa pamamagitan nitong common natin. Okay? Kaya yung isang test probe natin, mga ka-DIY, ilalagay natin dito sa common, papunta dito sa dalawang wiring. Okay? So, Alin mas sa dalawang test probe ito sok natin, yung isa doon sa common. Dito sa kuya yellow. Okay, yan na itusok ko na sa yellow. Tapos itong pula at saka green, ito yung ite natin. Okay? Yan, dito. Itester tester natin 'yan, no, oh, yung pula at saka green. Yan, kita ba? Yon. Okay kunin natin yung ating test prod at itusok natin dito sa kulay green muna. Kailangan may palo sa tester ito. Pag wala, ibig sabihin sunog. Okay? Tusok tayo sa green. Yan. Kung napapansin nyo, walang palo sa tester. Hindi malang pumalo yung ating tester o nag-deflect. Ibig sabihin lang, sira ang linyang ito. Ang kulay green. Ngayon, sira or sunog. Putol sa loob. Doon sa motor, putol yan. Ngayon naman, alam na natin na sira ito. Proceed tayo dito sa kulay pula. Okay? Tusok tayo ngayon sa ngay, kulay pula dito. So wala din palo yung ating tester sa kulay pula na ito. Okay? So ibig sabihin lang mga kadayway, sunog yung ating motor kapag ganito. Okay? Yan. So pwede rin nating tusukin itong dalawang ito. Okay? Pwede rin yan tusukin natin kung may palo o wala. Tanggalin natin yung common, yung yellow. Tapos, itusok natin dito sa dalawa. Dito sa red at saka green din. Kailangan may mga palo kasi ito. Ayaw, no? Walang palo, oh. Ayan, walang palo. Hmm. Kita yun sa tester, walang palo. Okay. Subunutin so, natin. Samantalang, nakakapalo naman yung ating tester. Okay. So sa mga ganito mga ka-DIY, matik na yung sunog yung motor. Ngayon, magkakalas tayo dito sa gilid. Kakalasin natin yung mga screw na yan. Tapos, patumbahin natin dahil magpapalit tayo ng panibagong motor. Okay? So, ngayon mga ka-DIY, na tayo ngayon ng wiring. Kasi magpapalit na tayo. Kasi mamaya, pag sinalpakan natin ng ibang motor yan, ibang wiring naman, ibang color code naman yung wiring. Kailangan tandaan natin sa pagpuputol. Sa mga baguhan lang or sa mga nagsisimula pala mag-aral ng ganito. Okay? Ulitin natin, ito yung common yung dilaw. Tandaan natin na common. Putol tayo sa common. Magtira ka ng konti para alam mo yung common or maglagay ka ng electrical tape dito sa common. Ito na yung electrical tape. Ilagay mo dyan common. Yan. May tanda ng electrical tape yung pinutulan mo. Ito na yung common mamaya. Tapos itong na dalawang natira, automatic na itong mga ka-DIY. Ito yung forward at reverse natin kahit magbaliktad lang itong mamaya sa ating pagwawiring kahit magkapalit itong dalawa okay lang putol tayo dyan dito sa kulay green putol at sa kulay red putol yan so may natira dyan na dalawa okay so kahit magbaliktad dyan mamaya ang pagkabit ng panibagong motor walang problema tandaan nyo basta forward and reverse yan tatlo tatlo yan isa dalawa tatlo isa dalawa tatlo okay yan na, ah, may tanda na yan na, ah, forward at reverse. Okay? Yan, ulitin natin sa pagtester ito. Okay? Hindi ako mag, ako magka ng video para tuloy-tuloy yung ating pagturo. Okay, balatan muna natin. Okay? Yelo para sure. Yan, okay? Iwala yung tinyo yelo. Yung forward at reverse, tirahin natin itong dalawa. Yan o, oh, walang palo sa tester o, oh, yan. Yan, walang palo. Okay, ibig sabihin lang, sunog talaga yung motor. Okay, samantalang may palo naman. Okay. Okay, kalasin natin. Okay, tanggalin niya drain cup. to sa drain. Ikot lang para matanggal. Yan, wasak na rin yung kanyang spring. Palitan natin yung spring to. wasak na yan. Oh. Yan. Tapos, ibaba natin yung belt. Tapos, paikutin para mahugot natin yung belt. Okay? Yan. Ibaba ang belt at ipakagat doon sa puli habang iniikot. Yan. Ikutin lang. yon Kalas na. Pakagatin lang doon sa puli. Okay? So, natanggal ko na yung mga screw dito sa gilid. Dyan hanggang sa unahan sa ilalim sa unahan sa ilalim meron niyang isang pirasong screw tanggalin nyo na lang putuloy na rin natin yung mga cable tie na ito para hindi mabutasan tayo ng hose so na-repair na rin kasi ng iba yan o yan o. meron ng ano, tapal o yan na-repair na yan ng iba kasi yan pag hindi mo tinanggal yung mga, yung mga cable tie mapupunit yung uh, tubo niyan okay so tanggalin natin So yan mga ka-DIY, bali gagamit tayo ng ganitong klase ng range. Tapos, yung Y. Ayan, so, kailangan natin ng 10mm 10 mm at saka 8mm. So, ito yung pang ko sa 8mm sa likod ng motor at saka ito naman yung ating 12mm para sa harapan, sa itaas. Pwede ka gumamit ng mga ganito, tirange. Ito, so ito yung gagamitin natin, impact, para mabilis. Okay, try natin ng 8mm. Ito, 8mm doon sa likod. Kasi ito yung kanyang nut, doon sa likod mayroon pang-contrayan doon para hindi sumabay. Okay, try natin. Yo. Okay, laglag -lag na motor Okay, ito na motornya. motor niya. Okay Yan Okay, tanggalin natin yung maskro Pati yung rubber nya tanggalin natin Kasi pagpapalit tayo ng motor Gagamitin na natin itong rubber nya Yan Ayan. Okay, tabi lang muna natin to. Tapos gagamitin na natin yung kanyang Pule ito. Gagamitin natin kasi ito yung sukat na pule Okay, kalasin muna natin itong nut na 10mm. Tapos sumunod natin yung 8mm na naman na bolt. Okay, yung nut lang muna, 10mm. Tapos sumunod yung 8 sa itaas. Gumamit talaga kayo ng t -range. Okay. So, tanggal na. Yan. So, ito na yung pamalit natin mga ka-DIY na motor. So, sikunan na lang muna. Kasi meron ako dyan. Maliit. Hanggang dito lang. Yan. Hanggang dito lang yung core nya. Maliit yon So, ito ay malaki ito. 9 kilos yan. Kailangan natin na parehas din yung laki ng core. Ito, parehas din yung laki ng ano niya, core. Para mas malakas. Kapag niloda natin yan, ganun pa rin yung ano. Pero kapag uh, may available tayo na maliit dito, hanggang dito lang yung core nya, hanggang dito lang yung core. Kailangan natin magbawas ng labahan doon kasi baka masira yung motor natin. Nag-overloaded. -over okay? So, pamalit natin na parehas din ng size. Ito. Ayan o. Oh. Ayan. 38.4 mm. Okay. yan ang pamalit natin. Okay. Ayan o. Oh. Ayan. Ito na yung luma. Ayan. Parehas, di ba? 38.4 mm. Yan you know? o. Yan. Parehas din. Tapos pagdating dito sa si shaft, dapat parehas yung pamalit natin dito. Ayan, 12. Yan, 12 mm to. Yan you know? o, 12 mm. Yan. Ito yung original. Yung original natin, 12 mm. Yung pamalit natin, ito. 12 mm din. Yon, dapat doon. Parehas din. Yan, 12 mm. Yan. Okay. So nasa 12mm rin yan, parehas yan. Tapos sa shaft dito, parehas din dapat. Yan. 47mm, dapat parehas din. 47mm din, yung pampalit natin. Itong isa. Yan, 47mm din, parehas din. Okay. So palit natin. Sa diagram, sa kanyang, dito sa diagram niya, Okay, ito yung kanyang wiring. Dalawang yellow at saka isang black ito. Dalawang yellow at saka isang black 'yan, you know? Okay, dito basihan natin sa diagram dito. Yan, lapitin natin. Itong black, yan, black. Yan ang simbolo ng thermal fuse niya. Ito yung black, ito yung common natin, you know? 'yan, yung may thermal fuse na yan. Yan, yan ang magiging common natin. Okay, kahit wala nakalagay na common yan, yan ang igalalagay natin na common, yung black. Tapos yung yellow na yan, yellow, ito yung magiging ano natin? Forward at reverse. Yan nakatap ito sa kapasitor. Itong dalawa. Yan ang simbol ng kapasitor. O yung dalawang guhit na yan. O. Yan. Yung dalawang guhit na yan. Yan ang simbol ng kapasitor. Yan o. Galing sa motor. Yellow. Galing sa motor. Yellow. Yan. Nakatap dito yung kapasitor. O ito yung magiging kapasitor line natin. Sa forward at reverse. Ito na yon. Tandaan na. Ito yung magiging common natin. Yung black. Yan. Basta mayroong thermal fuse dyan. O kaya sa ibang motor wala din nakalagay na ganito. Basta pero nakalagay na kanito mga ka-DIY. So yan ang magiging common mo. Kahit wala nakalagay dyan. Basta naka-indicate sa kabilang linya yung dalawang kapasitoryo yun na yon Okay? Ulitin natin. Ito yung dalawang line ng forward at reverse or papunta sa ating kapasitor. Yung black ang magiging common natin dahil sa thermal fuse nya. Okay? Kabit natin. Yan. Ito na yun. Common at dalawang papunta sa kapasitor na forward and reverse. Itong dalawa. Okay? Okay, ikabit ko na yung motor. Lagi yung tatandaan yung mga rubber, baka mawala. Ibalik pa rin sa dati. Tapos yung kanyang dito. Yan. Meron siyang kanal. Doon itapat yung screw na ito. Yan. Okay, pasok natin. Tapos, higpitan natin dito. Yan, okay. May higpit na yung ating 8mm sumunod naman yung kanyang 10mm ito yung pinakanat niya tapos okay, sumunod naman yan, higpitan natin. Yan, ang purpose na pala nito para himigpit at saka hindi lumuwag yung kanyang pulley Yan. So good na ito. Yan. At ikabit natin yung katawan, tapos ilagay natin yung belt at saka yung kanyang drain cap dito. Ibalik na rin natin yan. Tapos linisan natin gagaya ito may mga dumi. Yan, tanggalin natin yan. Okay, isimbolan natin. Huwag muna natin iskruhan, testing muna natin. Okay? Okay, dahil sa sikunan ito, may warranty ito kay customer at tatagal pa naman ito mga ganito, mga sikunan. Okay, kapag makapal kasi na uri ng motor at wala kayong available, sikunan pwede rin yan. Basta't babaan nyo lang yung price kay customer at siyempre bigyan nyo ng warranty kahit ilang weeks, okay? So, gano'n lang mga ka-DIY. Tara, kabit na natin. Okay, ito na mga ka-DIY, tapos naibalik ko na. Ito na yung wiring, ito na yung wiring kanina doon sa motor. Yung bago natin kinabit na bagong luma, okay? Siko na natin ito. Tapos yung kanina yung sabi ko kanina nilagyan natin ng tape ito. Ito yung common, dito natin itatap yung common. So ano ba yung common dito kanina? Yung kulay black. Okay, ito yung black wirings. Yung black wire, ikakabit natin sa black dito. Okay, sa common din ah. Common 'yan tawag na common sa common. Okay? Tanggalin muna natin ito, ang kanya'ng cap. Tapos i-insert lang natin dito. Yan. Okay. Okay, insert natin yung insert natin yung black wire na common dito. Yan. Ganyan lang. At yung dalawang pirasong ito na pinutol natin kanina nasa tatluhan. Yan forward at reverse. Para yan dito sa ating dalawang natira na forward and reverse. Yung dalawang papunta sa kapasitor. Ito na yon Yung dalawang yellow. Dito natin itap. Kahit magkabaliktad ito, dito walang problema. Okay, so unahin natin itong kulay pula. Ito na putol. Tanggalin natin yan. Okay, tanggalin natin yung takip. Tapos, connect natin dyan yung isang yellow ito. Yan. Okay. Tapos, itong kulay green na naputol, para rin dito. Okay. Tapos natin yan. Tanggalin natin yung takip. tapos, Tap natin yung hilo dyan Yan. Pwede pa rin nating ibalik itong cap dito. Okay? So, lagyan ko lang electrical tape para mabilis yung tutorial. Okay? Okay, lagyan natin ng tape or black tape, electrical tape, yan. Okay, simple lang. Ito naman sa si isa lagyan natin dito. Okay? Ganun din yung common. Ito, lagyan natin ng electrical tape din. Okay. Yan. So, ganito lang muna. Ayusin ko pa yung mamaya kasi babalik ko yung cup nito. Ito, ibabalik ko ito mamaya. Nilagyan ko lang ng electrical tape para i-testing natin. Okay. Nagkabit na natin. Okay. So, kuha tayo ng Dati saksak na natin to. So naibalik ko na rin yung kanyang drain cap at saka yung kanyang belt sa ilalim. Okay? So okay, testing muna natin. Saksak natin. Tapos bigyan natin ng power. Okay, may power tayo. Tala. Okay, nagagaya ko ng kunting tubig. Tapos wala pa yung screw yung mga gilid na yan. Sa kanya mag-screw ko may mga diferensya pa para madaling mahugot. Okay? Normal. Then timer tayo. Yan. Yo no. Ya, malakas. Oke. Okay. Ya, tinggal saya lalim. Tumulo yung tubig kanina dahil sira ito. Sira yung kanyang spring. Yan, nagpalit ako ng bagong spring. Yan, maingay kasi hindi pa nalagyan ng screw. Yan, o. Oh. Yan, wala pa screw yan. yan. mawawala din yan kapag may screw na. Yan. Okay. So, tingnan natin ito sa itaas. Yan, o. natin ibigay ito kay customer. Yan. So, may discount din naman yan. At saka, mababang presyo lang. Okay? So, sa nakakatulong ito mga ka sa so mga baguhan lang at mga nag-aaral. So, hanggang dito lamang mga ka at maraming maraming salamat sa inyo. Panonood. At kitang kita ulit tayo sa susunod nating mga tutorial. Hanggang dito na lang. Game tutorial. Bye-bye.